guys! Now naman pupunta kami ng Enchanted Cave. And it's walking distance from the resort, from 3L. Although medyo malayo-layo, pero kaya naman. Lalakarin na lang namin kasi maliligo din dun eh, para hindi mabasa sa loob ng sasakyan. Diba? Yes! Okay! Hi guys, this is Charlotte. Welcome back to my channel, and I'm currently here at Enchanted Cave, still in Bolinao Pangasinan. May entrance fee, 200 pesos. Yung entrance, 150 if hindi ka mag-swim, and then additional 50 pesos para dun sa 37 feet na cross na aakyatin mo. So, let's go. Tour natin to. Namin ko. Papuntang cave, papuntang adult menu. May iba pa na pangalan. So ate, ano to? Every may tour guide? Area by area kami sir. Okay. Pagdating natin doon, ita-turn over muna kami. Hanggang dyan lang ako sa entrance. So ihahatid mo kami sa cave? Hindi sir. Okay. Entrance lang ako, tapos dyan sa gitna may susunod. Okay. Kahit napakadaldal mo, may mga oras pa din na di mo masabi ang nararamdaman mo. Sa papel, parang gusto ko to papel. Ito to, we should love. Sa dinami-dami ng book sa mundo, isa talaga ang di ko maintindihan, ang kibok ng puso ko para sa'yo. Sabi ko, akin to. Tsare! Ano nga pakibasa? The hardest thing to do is watch the one you love someone else. Ay, oo nga. Ay, ako din to. Ano ba yan? Pakibasa ulit. Waiting. Minsan sa order, minsan sa forever. Ito, feeling ko sa akin naman to. Sige, pakibasa. Minsan kahit ilang beses pang sabihin ng utak mo na tama na, pilit pa rin ang sinasabi ng puso mong konting tiis pa. Mukha mo! Ang arte. Along the way, Okay, so before going inside the cave, kailangan kasi ng protection gear. So, we need helmet and life vest para safe kasi baka daw mauntog doon sa loob ng cave. And may pool kasi sa loob and medyo malalim siya, 7 feet. So, if hindi ka marunong lumangoy, better wear a life vest. Ano yung ibang vest? wala bang freebie sa 200? Wala pa akong vest. Dito kay Kuya. Maliit yan. Ay, ito sa'yo, Rex. Ano yan? Mag-dire-diretso yan, Rex. Hindi, yung naka-ano naman. Ano yung best? Yan na! Tumidilim na mga kanegro. Di ba ito may ilaw ko sa ulo? Rex, alam mo na pag dumidilim, smile! Ayan palang power bank.
Uy, hintayin nyo kami. Ang bilis nyo ate ah. Sila kayo yung ano? Oo, yung dalawa. Sige mo muna dito yung helmet ko. Magsuswim ka. Medyo marami naglalangoy yata ngayon. Ano na? Ha? Ano ba? Hindi masyado. Nandito lang naman tayo. Medyo narito lang ako sa loob ng cave. Medyo maliit lang siya, pero yun nga malalim kasi may part na malalim. Sure. Mga traffic. So, better na malay test. Malapit na naman. Diba? Sleepers mo ni. Try mo nga. Yoko nga. Ang lalaki naman yan. Lumaki na. Okay, that's it for the Enchanted Cave. It's, for me, yung 200 medyo mahal, pero siguro for the maintenance of the cave na lang din yun and for helmet and life vest. Pero kasi maliit lang yung area ng pagsuswimmingan and minsan hindi makontrol yung dami ng tao na pumapasok. So, medyo madami kayo sa loob. But it's worth a try, yung 200 pesos. So, pwede naman for experience. But thank you so much for watching this video, guys. And please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Bye!